Tapos yung malingaw daw. Sa baga tayo makabot sa Tagaytay. Pwede mo motor dikit. Tapos sa kanya mabiyahe niya. Sino na si Carlos Iber, diba? Milan. Ang ingat may stop sa may gasprite na 7-Eleven ng Siranera. Si Carlo lang sa loob. Nagpalibre lang kaming kape. Pwede magastasan. Picture-picture muna kami naging ng kape. Ayan o, may pagsapigan box ni Carlo. Yan, mas karoon natin kabit na kami para buto-butugan niya para tumay sa trophy rin yung gawin niya. Ang dalawang matugan. Yan na. Supay sila kang talaga na meron, madalaga na. Ari. Ay mo tang nabuot. Pwede ka rin kikarinula lang. Yung nagtitipid. Wala tao lang sa kuyan-kuyan eh. Great. Yun yung nagamit ko sa traktora. Yung sa traktora. Ayan. Yung pay pag-uwi sa ano, yung pag-uwi. Ganyan. Sa ba ng ano yun? Ha? Lang. Dus mo lang. Dus mo lang. Jangan pernah. Kaya ato sa ano pa dito natin pa. Makakari ni sabi ko. Para bulkan mayon. Nandito pala yung bulkan mayon. Guys, welcome to my vlog. Human drone. Para pare sa pusik. May nawala tong araw sa Amuraw, pwede. Video muna. Ayan o. Nagpalang araw nila sa Tagaytay. Mga video. Walang pasawang video. Ayan. Malmon. Malinaw siya. Pero malabo ang picture ko. Malinaw. Pero nanilig. Ayan o. Kapalang taan. Picture muna. Ayan o. Picture muna bago maligaw sa Barangay Road. Garo kami nag-agi sa bitokang manok. Yan, pagkalagpas niya ng Barangay Wawa. Nasubo Batangas, pasok ng Balay Tigyata yan. Ay, Tagalog pala na po. Bicol pala.